So ayun ano, sa puso yun dyan mga kabudol ko. At sa ngayon wala rin naman akong upload. Puro live na lang yung pinagagawa ko sa channel ko. So ngayon, yung motor natin ngayon, ayan. Ito so dahil wala akong pambili ng ano, yung color chain. Yan, madilim yan. Wala akong pambili ng mga ganung accessories dito sa motor. Ayan, so kinalas ko yung kadena niya. Ayan, nakikita nyo. Ayan, wala siyang kadena. So sa kasalukuyan ngayon mga kabudol, ginagawa ng pinsan ko ano, ang DIY color chain. Ayan, so papakita ko sa inyo. So yan po no. So ito po yung pinsan ko. Ito po yung ginagawa niya ngayon. So bago matapos tong video, sa huling ano ko sasabihin kung magkano yung nagastos ko ano. Kasi medyo kakapusin na tayong pangkulay natin. Tapos ang puti. So yan, kinukulayan niya ng puti. So mamaya pagka natuyo yan, papatungan ng kulay green yan. So ito yung binili ko ano. Ito kulay green ano, para kahit paano para bagay-bagay sa motor natin. Ayan oh. So ito yung sa pinsan ko, ito pa isa. So wala dito yung motor niya, ipapakita ko sana So ginamit ang kapatid ko si Baybonjok, kung kilala nyo. Sumama na rin dati sa vlog ko yun. Ayan, kulay pink sa kanya yung ano niya, yung chain. So baka mamaya may mag-comment dyan ano, bakit wala ako pambili ng mga color chain na yan. Medyo mahal po yun ano, may kamahalan ano. Di bali sana kung sikat to ako, tsaka may nasahod ako dito sa YouTube, madali lang ho yun ano. So wala pa po akong pera kaya anong pang ginagawa nyo, subscribe na. No, syempre share nyo rin to para maraming mabudol. So yan po. Try to be a good person. Shouldn't wear a veil around your neck. Wanna get slept, fool? You ridiculous. You ridiculous. Try to be a good person. Shouldn't wear a veil around your neck. Wanna get slept, fool? You ridiculous.
Yun guys, oh. Finish product na, yan. Pumugi yung paon natin, oh. Ating motor, no. So, yung sa isang motor ko, nung last vlog ko, no. So, ito, wala akong secret features to, no. Ang tanging kakaibang ano lang nito, ano bang features nito. Pagka nagsakay ako ng ano rito, ng chicks, ayan, nangangain po ng pekpek to, no. Gago! Ayan. Ganda ng upan natin. Pero mumurahin lang yan. Huwag yung magala. Sasabihin nyo, mahal. Ayan po. Papakitaan natin ng pangmalupitang montage yan, mga idol. So yun mga idol, sound check tayo. Sound check. Para marinig nyo anong tunog ng motor ko. Pagpasensya nyo na, medyo mahina-hina itong motor ko. Mukha lang pang malakasan, pero mahina to. Sound check. So hanggang dito na lang mga idol. Peace out. God bless.